Dahil yung pinakamagandang venue na nagkaroon tayo. At meron nagsasabi na baka sa susunod, umaga pa lang doon na tayo. And other churches as well. Sila po ay nag-appreciate sa ating nakalipas na anniversary dahil hindi lang maganda yung lugar at komportable. Sila po'y nasarapan din sa ating pagkain at nag-bless din po sa mga mensahe. So, overall, ito po'y isang gandang event po natin kay Laos. Dapat lang po pagpasalamat sa Panginoon. So, ito po'y masusundan by year 2017. Kasi dahil sa medyo mabigat-bigat po ang budget niyan, minabuti po natin na every other year na po lang natin i-hold, no? Para mahaba ang ating pag-ipon. At sa 30, ay meron pang isang event na doon din po i-hold at this time. It will be sponsored by our foreign friend. Ito po yung start ng November 30. Sa 29, speaker na po natin siya sa 29, which is a Sunday. Makakasama natin siya ng maghapon. At maghapon ulit the following day, which is Monday. At the following day ulit, ng Tuesday. So, 2 araw po ang Bible conference. So, yung Monday, yan po yung holiday. Sana po, makating tayo, no? Yun din po sa day nyo na yun. And if you can make a way, baka ito'y makapag-leave hanggang Tuesday para ma-attenan din po natin, no? Ma-take advantage po natin. By December 4, ako naman po yung sasama papunta sa India hanggang December 10 para mag-hold din po ng conference. At yun pong host sa India, parating din sa Pilipinas sa November 30, dito siya November 30 hanggang December 1. Nandito rin po yung si Philip Kirubakran. Ano yung pangalan, no? Philip Kirubakran. So, pray po natin, no, ang safety ng ating mga parating ng mga kaibigan. Baka mataniman ng bala. Pray po natin na hindi sila ma-hassle ng kanyang balagang. Para mamaya, sa halip na makapag-conference tayo, nakikiusap tayo dun sa immigration, sa airport. So let's pray for their safety and also for their health. So yun po lamang, at mamaya po, tayo babalik, And with your verses, the word preaching. Let's pray for Brother Reggie. Siya po'y makating ng safe sa pagbalik niya sa kanyang trabaho tomorrow. Tama, Brad? Bukas po ang trip ni Brother Reggie for Singapore. And let's continually pray for our brothers and sisters who underwent operation. Si Nanay Lulu. Ilang buwan na po, Nanay Lulu, 2 months na po. 2 months na po. Sir Vivian ay magwa 1 month pa rin yata. At si Marlene, mga 2 weeks na. Mga 2 weeks na. So, nag-donate sila ng kanilang mga gallbladder. So, 3 sila, puro gallbladder lahat. Pray po natin ang ating mga kalusugan. So, pray po natin na magpalay ng Panginoon ang ating mga gawain. At atin po natin. Every Sunday, ang ating pong gawain po ay po maghapon. We have service at 1 o'clock in the afternoon. At ang prayer meeting po natin is Wednesday, 7 o'clock every Wednesday. So, natin nabayaan ating mga regular services. Ito yung mga regular services po natin.
Let's turn your Bibles to Ephesians chapter 3, chapter 2. Basahin po natin hanggang verse 19. Ephesians chapter 2, verses 1 up to 19. Efeso kapitulo 2. And you have been quickened who were dead in trespasses and sins, wherein in time past ye walked according to the prince of the power of the air, the spirit that now worketh in the children of disobedience, among whom also we all had our conversation in times past, in the lusts of our flesh, fulfilling the desires of the flesh and of the mind, and were by nature the children of wrath, even as others. But God, who is rich in mercy, for His great love wherewith He loved us, even when we were dead in sins, hath quickened us together with Christ. By grace you are saved, and hath raised us up together, and made us sit together in heavenly places in Christ Jesus, that in the ages to come He might shew the exceeding riches of His grace, in His kindness toward us through Christ Jesus. For by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast. For we are His workmanship, created in Christ Jesus unto good works, which God hath before ordained that we should walk in them. Wherefore remember that ye, being in time past Gentiles in the flesh, who are called uncircumcision by that which is called the circumcision in the flesh made by hands, that at the time ye were without Christ, being aliens from the commonwealth of Israel, and strangers from the covenants of promise, having no hope and without God in the world. But now in Christ Jesus, ye, who sometimes were far off, are made nigh by the blood of Christ. And you know, mga kapatid, na these words by Apostle Paul is also addressed to us. Hindi lamang ito sa mga taga-Ephesus, na mga believers. Ito po ay para sa lahat ng mga Gentile Christians, including us. Tayo yung tinatawag din ng mga Hudyo ng araw na uncircumcision. Tayo yung outside of the commonwealth of Israel. Tayo yung mga aliens. Tayo yung without Christ. Tayo yung without God, and therefore without hope. But through the blood of Christ, we who were sometimes far off, were what? Were made nigh. Tayo'y napalapit sa Panginoon without Christ. Hindi na parating ang mensahe tungkol sa Panginoon. Kung hindi tayo mga animism pa rin ang religion natin, baka Muslim na rin tayo ngayon, Islam na rin. Diba? Kagaya ng mga neighboring countries natin. Ano ba sa Southeast Asian countries ng hindi Muslim? Meron ba? Malaysia? Indonesia? Brunei? Thailand? No, it's not Southeast. Pero sa Southeast Asian countries, mukhang tayo na lamang ang tayo na lamang ang natitirang hindi Muslim. Actually, malapit na, di ba? Nung dumating sila Ray Lopez de Legazpi, Ray Lopez de Villalobos, sila Magellan, sinong nadatan nila rito, di ba? Mga Raja na. Raja Humapo, Raja Sikatuna, Raja Sulaiman. Mga Muslim na yan eh. But through God's intervention, darating tayo ng Christianism. Although it's Catholicism, so we were introduced to the Trinity by the Catholics. Otherwise, mananatili pa rin tayo Diyos ng kagubatan, diwata, bathala. Diba yun ang mga Diyos na mga ninuno natin? Mga diwata, mga babaylan, sino ba? Pero tayong babaylan, kasi animistic religion eh. Anito, God of the forest, God of death, God of fire.
God na araw, God na buwan, God na puno, God na bato. Actually, sa ilang parte ng Pilipinas, nananatili pa yung religion na yun eh. Diba? But through colonization, narating tayo ng mga Amerikano at na-introduce sa atin ang tunay na aral. Kaya, andito na tayo ngayon. Tayo na mga dating malayo sa Diyos. Because we have no knowledge of the true God, we have no knowledge about Christ, therefore we have no hope. Pero tayo na mga hopeless ay nagkaroon na po ng pag-asa. Alam niyo po, napaka-rich ng ating blessing mula sa Panginoon. Napakayaman. At kailangan pong i-proclaim yung yaman natin, ang ating kalagayan bilang mga anak ng Diyos. Kaya sabi ni Apostle Paul, itong misteryo ito yung misteryo, isang misteryo na pinagkatiwala sa akin. I have received this knowledge, this dispensation of grace. This mystery is revealed unto me. Kaya pinapangaral ni Apostle Paul so that we might have a better appreciation of who and what we are. And not only appreciation of who and what we are, yung pagkakaalam natin kung ano tayo, naging ano tayo, magre-resulta yan into a more glory for God. It will redound into God's glory. Alam niyo po, ang pinakamataas na glory na ma-receive ng Panginoon ay yung glory po na may kinalaman sa ating kaligtasan. Although God is glorified in His holiness, glorified in His omnipotence, in His wisdom, God is glorified in His omnipresence, pero wala na pong pinakamataas pa na glory na ma-receive ang Panginoon. At glory na maibibigay natin, na iaalay natin sa Kanya, kundi po yung glory na may kinalaman sa ating kaligtasan. Dahil sa langit, mga kapatid, yan din po ang magiging tema ng ating worship. Anong ating awitin? Revelation 5:9. Ano sabi ng Revelation 5:9? They sang a new song. Amen. Thou art worthy to receive glory and honor, for you were slain. And you have redeemed us with thy blood. So it's redemption out of every tongue and people and nation. Kaya nga meron ng tanong do you think God decreed evil? Do you think God created Satan? Do you think God ordained sin? Inordain ba ng Panginoon ang misery? Ang paghihirap ba ng tao, ang fall of man, inordain ba ng Panginoon yan? Kayo po mga kapatid, mangingingi ba kayo sagutin yung tanong na yan? Medyo mapapatakit pa kayo ng bibig, sabihin nyo parang ang hirap sagutin niya ang tanong na yan. Alam niyo po ba ang sagot yan mga kapatid? The answer is a what? The answer is a resounding yes. Before you commit a sin, do you think God knows that you will commit that sin? Ulitin ko Before you commit a sin, do you think God knows you will commit that sin? Do you think God could have prevented you? Or God could just easily kill you so that you will not be able to do the sin? So anong assumption natin na nagawa mo pa rin yung kasalanan? Anong assumption? The assumption is that God ordained that I will be committing that sin. Because in that sin, God is glorified. Paano mag-glorify ang Panginoon sa kasalanan? In punishing me, in punishing the sinner, the justice of God is glorified. His holiness is glorified. And in forgiving my sin as a Christian, God is much more glorified because of His forgiveness. Amen. Alam niyo po, marami pong mga attributes ng Panginoon na hindi ma-display, hindi mag-glorify without sin and without misery. Paano ma-display ang mercy ng Panginoon without object of mercy? Because ang mercy kailangan magkaroon ng object.
At sino ba magiging object ng mercy? Di ba? Yung nasa misery. Paano magkakaroon ng misery if there is no fall into sin? Kailangan magkakaroon ng sin. And sin will result into misery. At kung merong misery, the mercy of God will now have an object. Kaya ang Diyos, God created of the same lump vessels of wrath and vessels of mercy. The forgiveness of God and the mercy of God will be glorified by the vessels of mercy. While the justice of God will be displayed on the vessels of wrath, therefore the justice of God will be glorified by hell. That God is righteous in His punishment, God is righteous in His judgment, and the holiness of God will be upheld. Dahil banal ang Panginoon, hindi niya matutuloy ng kasalanan. Kaya ang pinakamataas na glory, mga kapatid, ay yung attribute ng Panginoon na may kinalaman sa kasalanan, may kinalaman sa judgment, na madi-display ang kanyang forgiveness, madi-display ang kanyang mercy, madi-display ang kanyang love, madi-display ang kanyang justice, and pardon. Lahat yan, mga kapatid, madi-display because of God foreordaining sin. Ang difficulty natin, mga kapatid, ang difficulty natin ay nasa saan? On how God can ordain sin without being the author of sin. Doon ang difficulty. Pero masosolve yung difficulty niya, mga kapatid, kung marirealize natin na when God ordains sin, He also makes use of secondary causes. We know that God is the first cause ng lahat. Pero ang Diyos nag-e-employ din ng secondary cause. Ang nag-create ng sarili niyang kasalanan ay walang iba kundi si Satanas. Until pride is found in his heart. The same thing with Adam. Diba? The same thing with Adam. Si Adam, ang kanyang disobedience sa Panginoon, pinilit ba ng Diyos sa kanya? Yung kanyang pag-disobey? Ipinilit ba ng Diyos? Adam, kailangan mong sumuway. Adam, kailangan mong sumuway para magkasala ang tao. Pinilit ba siya ng Diyos? Binawalan nga siya ng Diyos eh. Binantaan nga siya. Sinabi ng Diyos, the moment you eat thereof, you will surely die. Pero ang ginawa ni Adam, willful disobedience. Dahil sabi ng Diyos, Adam was not deceived. The woman was. Ang babae ang na-deceive, pero si Adam was not deceived. Meaning, malinaw sa kanyang isipan ang kanyang ginagawa. Alam niya ang kanyang ginagawa, alam niya na siya ilalabag. Pero sinigi pa rin niya. Sino may kasalanan kung bakit nagkasala? Tao. Man. Sino ang effectual cause? Satan. Pero behind all that, mga kapatid, alam din natin na kayang pigilin ng Diyos. That's why, in a sense, do not forget that qualifier, ano po, in a sense, God ordained sin. God ordained evil. Dahil po pwedeng hindi mangyari kung hindi yung ordain ng Panginoon. Pero bakit na-ordain ng Panginoon? Because God will be glorified by evil and by sin. Because when God will judge sin and evil, His justice and holiness will be glorified. And by forgiving the sin of His people, His forgiveness will be glorified and His mercy will be glorified. Na kung wala yung mga bagay na yan, hindi ma-i-display yung mga attributes na. Nakukuha ba natin mga bagay? Nagag-grasp natin. Sana po, parati natin ganyan. Actually, this is a very humbling. Actually. Wala ang pride ng tao. Hindi mo isipin na, kaya ako nasa kasi tinanggap ko ang Panginoon, kaya ako nagpasya. Ako nag-decide na piliin ko ang Panginoon. No! Sa salvation natin, mga kapatid, wala tayong naging desisyon yan. Lahat yan, desisyon ng Panginoon. So, patuloy po natin, ano, ang ating binabasa. Anong verse naman tayo? Verse 12. That at that time you were without Christ, being aliens from the commonwealth of Israel, and strangers from the covenants of promise, having no hope. Bakit? Without hope. Wala tayo sa source ng knowledge. Ang source of knowledge kasi Israel. The source of knowledge about salvation, about God, is in the nation of Israel. And we are not under the commonwealth of Israel. We are aliens. We have no knowledge of a true God. We will die
not because of lack of gods. In fact, we worship many gods. Pero ang problem natin, we do not know the true God. Dahil ang true God, mga kapatid, ay nasa Israel lamang sila nakakakilala sa tunay na Diyos. And we are aliens from the nation of Israel. We are far off. But now, verse 13, we have having no hope without God in the world, but now in Christ Jesus, ye who sometimes were far off are made nigh by the blood of Christ. For he is our peace, who hath made both one, and hath broken down the middle wall of partition between us, having abolished in his flesh the enmity, even the law of commandments, contained in ordinances, for to make in himself of twain one new man, so making peace. And that he might reconcile both unto God in one body by the cross, having slain the enmity thereby, and came and preached peace to you which were far off, and to them that were nigh. For through him we both have access by one Spirit unto the Father. Now therefore ye are no more strangers and foreigners, but fellow citizens with the saints, and of the household of God. So, this passage, talks about unity in Christ. Verse 18 talks about access to God. So, as I said, the word access was only mentioned 3 times in the Bible. And each of these mention refers to the believer's access to God. Bawat mention ng access ay tumutukoy po sa access ng Kristiyano sa Diyos. And we have said already this morning, the access na yan is not by our own right. That access to God, yung right natin to go to the throne of God, is a granted right. Ibinigay lamang yan because of our relationship with Christ, because of our union with the Lord Jesus Christ. Okay? So we were now made one with our Lord, therefore we are one in spirit. In John chapter 10, usan po natin sa John chapter 10, verses 1 up to 14. Ito po yung passage wherein the Lord Jesus Christ used 2 metaphors about himself. This is the metaphor of the shepherd and of the door. Being the good shepherd and the door. Door of what? Door of the sheepfold. Okay? John chapter 10. I will read from verse 1. Verily, verily, I say unto you, he that entereth not by the door into the sheepfold, but climbeth up some other way, the same is a thief and a robber. But he that entereth in by the door is the shepherd of the sheep. To him the porter openeth, and the sheep hear his voice, and he calleth his own sheep by name, and leadeth them out. Yung araw pala, mga sheep, may kanya-kanya rin pangalan. Ang mga shepherd, masyadong matatala sa mga memory, kahit 100 ang kanilang tupa, meron silang kanya-kanyang pangalan sa kanilang mga tupa. He calleth his own sheep by name, and leadeth them out. And when he putteth forth his own sheep, he goeth before them, and the sheep follow him, for they know his voice. Alam niyo po, ang tupa, hindi yan kagaya ng kambing na kailangan palian at dihilahin. To lead the sheep, all you have to do, what the shepherd all needs to do is what? Kumuha ng isang tupa, bitbitin niya, at maglakad, at yung kanyang kawan will follow. You know kung galing, sheep. They follow him for they know his voice. Bakit po paulit-ulit yung they know his voice? Dahil ang tupa, mga kapatid, hindi mo kayang lokohin. Halimbawa, 3 pastol na nagpapastol ng 3 iba't ibang kawan. Magsasabay-sabay yan sa inuman. Maghahalo-halo ang kanilang mga kawan. Paano mo mapatetrace yung kung alin dyan mo, at tupa mo? Hindi mo sila ng mga problema yan. Yung bawat isa, tatayo lamang sa isang lugar, at tatawagin ng magsasound yung pastor. Immediately, yung kanyang mga kawan, hihiwalay. Hihiwalay na ng pusa.
At kahit na yung isang tupa, gagayahin niya yung boses ng isa, hindi mo maloloko ang tupa. Alam ng tupa kung sino ang kanilang shepherd. Kaya sabi ng Bible, they know me and they follow me. They know my voice. My sheep know my voice. My sheep hear my voice and they follow. Kaya kahit lokohin ang lokohin, ng isang shepherd, yung boses ng isang shepherd, hindi nila maloloko ang tupa. Ganun din tayo, mga kapatid. We know our Lord. Amen. Ang katagian ng tupa, he listens to the voice. He hears the voice of his master and he follows. Amen. Yan ang dahilan kung bakit ang mga tunay na Kristiyano, sa kanila nangyayari yung tinatawag na perseverance. Di ba kasama yan sa doctrine natin? Perseverance of the saints. Bakit ang mga Kristiyano, kahit na minsan nag-backslide, kahit minsan nakapalayo, pag tunay na Kristiyano, bumabalik. Dahil sa ng Bible, a righteous man falleth 7 times. Ang righteous doon, tumutukoy sa believer. Hindi righteous sa pamumuhay, righteous sa healing, hindi. Maraming Kristiyano, hindi pa righteous di ba? Hindi pa naman tayo righteous sa lahat ng aspeto ng pamumuhay natin Pero righteous positionally. Kaya Kristiyano ka, you are righteous. Although in practice, maaaring hindi ka pa talaga totally righteous sa lahat ng bagay. But the Bible refers to believers as righteous. The righteous man falleth 7 times, pero bumaba. Pero yung nawala, tuluyan ng nawala, at hindi na nakabalik, hindi ho nag-backslide yun. Minsan na pagkakamala natin, kasi ganito na ay nag-backslide. Ilang taon na gano'n makatagal? 20 years na yan. Wala akong backsliding na 20 years. Wala akong kumakas. At talagang katotohanan, ang reality, hindi pa ho nasa ibang tao. Dahil kung tunay na silang tao, maaaring mawala yan, may stumble yan, mag-backslide yan, pero kung tunay na ng Diyos, hahanapin niya ang kanyang daan. Amen. Alala ko yung kwento ng isang kapatid sa Panginoon, pastor na siya ngayon. Alam niya siya yung mga nanampalataya. Alam niyang believer siya. Pero dahil sa kahirapan ng buhay, sabi ng kapatid niya, dito ka na lang muna. Dito ka na lang muna sa probinsya. At bantay ka ng beer house natin. Ayun, naging na siya. Cashier sa beer house. Pero alam niya, mananampalataya siya. Sabi niya, parang hindi ko nakaya. Pero bago pa lang siya mananampalataya. Pero alam niya, Christian siya. Sabi niya, hindi ko na-enjoy ito. Katagalan ito, baka magka-AIDS ako rito. Hanggang sa, parang hopeless na siya. Sabi niya, ayoko na ganitong buhay. Gusto ko na talaga maglingkod sa hindi ko alam kung paano. Yan ang tunay na Kristiyano. Kahit bago pa lang mananampalataya, convicted siya, alam niya siya yung Kristiyano. Hindi siya happy sa kanyang kinalalagyan. Alam niyo po, hindi mananampalataya, alam niyo kaligayahan ng kasalanan. May enjoy ang kasalanan. At meron pong paniniwala na magiging masaya lang ang tao sa kasalanan. Na kapag ka-Kristiyano, wala masyadong kasayahan kasi hindi na libre sa kasalanan ng Kristiyano. Pero hindi po ba mga kapatid ang sikreto ng happiness? The secret of happiness is holiness. The reason there is happiness in the Trinity, in the Godhead, because there is perfect holiness in the Godhead. The reason there is harmony in the Godhead, because the Godhead is holy. Dahil meron nagsasabi na magiging happy lang ang tao sa kasalanan. And it's true mga kapatid, naging sin, there is pleasure. Is that right? Talaga naman may pleasure sa kasalanan Mayroong pleasure sa kasalanan, pero sandali lang. Diba? Sandali lamang ang pleasure sa kasalanan. Talagang may pleasure, pero sandali lang. Pero nasaan ang tunay na pleasure mga kapatid? Ang tunay na pleasure, ang tunay na happiness ay nasa kasalanan. And there is absence of sin. So na-convict po siya, sabi ng kanyang kapatid, dito ka naman sa akin. Sabi ng kapatid niya, dito ako sa kapatid na tumawag sa kanya. Gusto mo, dito ka naman. At nung napagpad siya sa lugar na yon, siya sa tinawag, umalis siya sa beer house. Maghahanap ako ng baptist. Dahil baptist ang nakapag-share sa kanya ng gospel. Naghahanap siya ng baptist.
Doon, nakilala ko na rin siya. Yung pastor niya, nasyaran ko ng about the sovereignty of God. At that time, sabi niya, bata-bata nito. Parang gusto pa akong barilin. Kasi yung mga baptist na minsan, may baril pa eh. Dahil hindi matanggap na isang bata. Bata pa kasi nung na-convert sa sovereign grace. Siya medyo mas taon na nasa edad sa pananampalataya. At mas matanda sa akin sa age. Ito lamang ang magtutulong sa akin ng doktrina. Para hindi niya matanggap, hindi siya pinatulong. At binigyan ko siya ng babasahin, yung kanyang pastor. At naunawaan ang doctrine of sovereign grace. At naging sovereign grace na rin. Sabi niya sa kanya, ituturo ba natin ito? Eh, pastor, kayo ang pastor, di ko alam yung tama, ituro niyo. Kaya siya naging sovereign grace din. Yung kaibigan ko na yun. At ngayon, naging pastor na rin siya. Pero gusto ko i-point out dyan mga kapatid. Pag tunay na Kristiyano, andyan ang perseverance. Kahit isa sa importanteng doktrina ng mga mananampalataya is perseverance of the saints. The grand mark, according to our articles of faith, the grand mark of a genuine Christian is their persevering attachment to Christ. Their persevering love and persevering attachment to Christ. Hindi nila maiiwan ang kanilang Panginoon. Totally. Although minsan, manghihinayang, naglalayo yan, pero babalik at babalik yan. Tuloy po natin ang pinagbasan mo. John chapter 10, tayo po'y nasa verse 5. And a stranger will they not follow, but will flee from him, for they know not the voice of strangers. This parable spake Jesus unto them, but they understood not what things they were which he spake unto them. Then said Jesus unto them again, Verily, verily, I say unto you, I am the door of the sheep. Yan. Bakit door of the sheep? I mentioned already this morning na ang shepherd, pag nalalayo sa kanyang bahay, at hindi na niya maibabalik ang kanyang kawan at sobrang layo, he would create a temporary sheepfold made of stone, thorns, mud, and he will put a small gap in the entrance, At dyan sa gap na yan, doon siya matutulog. At lalagay niya ng mga tinik-tinik yan sa ibabaw. Kaya nga yung, he that entereth not the door is what? Is a thief or a robber. He that entereth not at the door. Dahil kung talaga ikaw shepherd, magkadadaan sa tinik, magkadadaan sa bakod, doon ka sa door. At ang shepherd is in a sense, nagsisilbing door. Dahil paggabi na, doon siya matutulog mismo sa entrance. Para sa siguruhin niya kung may papasok o kung may lalabas na tupa. At ginamit ng Panginoon niya na analogy sa kanyang sarili, I am the good shepherd and I am the door of the sheepfold. Ang mensahe ng Panginoon niya sa atin mga kapatid, hindi natin makapasok ang kanyang kaharian kung hindi dahil sa pamamagitan niya. Para tayo napasok sa kaharian ng Panginoon, it's through the blood of the Lord Jesus Christ. Through salvation. Then said Jesus unto them, again, Verily, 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 I say to you, I am the door of the sheep. All that ever came before me are thieves and robbers, but the sheep did not hear them. I am the door. By me, if any man enter in, he shall be saved, and shall go in and out and find pasture. The thief cometh not but for to steal, and to kill, and to destroy. I am come that they might have life, and that they might have it more abundantly. So the Lord Jesus Christ became the door into the sheepfold of His kingdom. Through His death, it was made possible, Nabayaran ng ating kasalanan, lahat ng sagaba. Kaya nga, in Hebrews 4:16, ano po sabi ng Hebrews 4:16 sa atin, mga kapatid? Let us come boldly into the throne of grace. Dahil nagkaroon na tayo ng access. The Lord Jesus Christ became our introducer to the Father. Siya naging pintuan natin kung bakit tayo makakalapit ngayon sa presensya natin. Basahin po natin Hebrews chapter 4 verse 16. Maganda po na mag-igar tayo sa verse na ito. Tayo po'y ina-encourage ng Diyos. Hindi lahat may right, hindi lahat may access. Because this is the Christian's exclusive
right. Tayo po lamang ang mayroong karapatan na maka-access sa Panginoon. Let us therefore come boldly unto the throne of grace, that we may obtain mercy and find grace to help in time of need. Diba ang ating pamumuhay, mga kapatid, sa araw-araw is all by grace? Maraming pagkakataon na hindi natin maitatawid ang buhay natin sa araw-araw kung hindi sa biyaya ng Panginoon. Alam niyo ba na minsan kahit ang paghinga mahirap? Kung hindi sa biyaya ng Panginoon? Eh mga tanda kahit paghinga mahirap. Alam niyo po, magsobrang kayo napupuyat, mahirap huminga. Subukan niyo magpuyat sa Facebook. At gumising ng maaga, araw-araw. Gabi, puyat gabi-gabi sa Facebook, tapos ang aga-aga gumigising dahil may pasok. Ano mangyayari sa inyo? Bibili ang katawan mo, di ba? Pagkakaloko-loko, sistema ng katawan. So may mga times na kundi sa biyaya ng Panginoon, hindi tayo marunong. Kahit sa sarili natin, sa kalusugan natin, hindi tayo marunong. We need wisdom. Kaya mga anak natin, mga kapatid, kontrolin natin yan sa Facebook. Minsan, may mga bata na minsan, na-addict sa Facebook. Ha? Clash of Clans, si Jose. Napupuyat sa si Jose. Eh, kontrolin natin yan bilang mga magulang. Ano? They must learn to train their appetite. They must learn to control their hungers. Meron mga time na hindi pwede. May mga time na pwede. Hindi lang kapag nararamdaman, pwede kasi nararamdaman ko, parang gusto ko eh. We need to discipline our appetite, our hungers, our desires. At mga magulang, especially mga anak natin, parang kulang sa disiplina na niya. Tayo na po mag-impose ng discipline. For their own benefit. Masisira pag-aaral niya, masisira kalusugan niya. Diba? Masisira na kalusugan niya. Pati magulang, masisira ang kalusugan. Pag tayo, wala rin control. Ano? So we need wisdom. Ano? We need God's wisdom. Okay? So we need God's grace. I remember a story, ano? Kinrito yung pamilya doon sa song, He giveth more grace when the burdens grow greater. He sendeth more strength when the labor is weak. To added affliction, He addeth His mercy. To multiply trials, His multiplied peace. His love has no limit, His grace has no measure. His power has no boundary known unto men. For out of His riches, for out of His infinite riches, in Jesus, He giveth and giveth and giveth again. Na-discover ko ano, ang sumulat pala niya, isang babae na baluktot na yung katawan because of rheumatoid arthritis. And he had a rare condition na konting galaw sa kanyang katawan, masyadong masakit. So, nilalagyan siya ng 8 unan to cushion his body, her body. Para hindi masyadong masaktan ng kanyang katawan. At unti-unti nabubulag siya until blindness, overtaken hell. Basta totally nabulag na siya. Nagkaroon pa siya ng cancer. Pero, before her death, ang dami niyang naisulat ng mga kanta. At isa na nga yung song na yan, na bata ba ako, nakakanta ko na yan, He giveth more grace when the burdens grow greater. Pero sa kanya kalagayan, alam niyo po ko, mahina ang pasensya ko eh. Baka ako pag ako may sakit na ganyan, at i-confine pala ako sa isang lugar, hindi ako makaalis, baka ma-high blood ako. Kaya ako, bihira ako mag-4-wheel, bihira ako mag-commute dahil naiinit ko na. Kahit malayo, nagpupunta ako. Minsan nakaka-high blood. Pero bakit yung iba nakayanan ng kanilang kalagayan? Because of grace. Grace yun, mga kapatid, biyaya. Kaya natin sabihin na moment by moment, hindi tayo makaasa sa biyaya ng Panginoon. Moment by moment of our lives, it is all by God's grace. Kaya man ay tatawid ang araw-araw. Hindi lang naman ang pagkain ang kailangan ng tao para itawid ang araw-araw. Minsan yung tension, minsan yung pressure. Minsan, you might feel you will go insane kundi sa biyaya ng Panginoon. Pero by God's grace, ano? Bukas, magigising ka, buo ka pa rin. Kaya sabi ng Bible, let us come boldly
into the throne of grace. Sabi niya, that we might obtain mercy and find grace to help in time of need. Because after all, meron tayong right, meron tayong access na binigay sa atin ng Panginoon. Okay? So not only that, through that right, we were reconciled, through the death of our Lord, we were reconciled to God, we had access, mga kapatid, so hindi lamang access ang nangyari sa atin eh. Hindi lamang ka na-reconcile eh. We had what? Intimate relationship. Di ba? Nagkaroon tayo ng intimate relationship with God. Kaya sabi ng Bible, whereby we cry what? We cry, Abba, Father. Hindi lamang nawala yung mga legal barriers. Hindi lamang nawala yung asunto. Hindi lamang nawala yung sentensya. Nagkaroon pa tayo ng relasyon sa Diyos. At nagkaroon ng practical value na pwede na tayong magdala ng ating panalangin sa Kanya. Dahil siya po yung ama na natin. And God gives only the best for His Son, Jesus Christ. And because of our union with Christ, it comes necessarily na yung lahat ng best para sa anak, mapupunta rin sa atin. Because we are now what? We were made what? Joint heirs with Christ. Alam niyo po, I can't wait, parang nakaka-excite na ma-receive natin yung ating glorified body. Kayo po ba hindi ka excited? O ayaw niyo pang mamatay? Pag muna ngayon, alam niyo po mga kapatid, mas maganda yung glorified body natin. Sabi nga ng 1 Corinthians 15, yung seed na yan, ganyan lang yan. Pero pag itinanim mo yan, pag nag-germinate yan, at tumubo na yan, hindi na yung kagaya ng dati. Mas superior pa kaysa sa dati. Kaya huwag natin masyadong pakamahalin ng katawan ito na parang ayaw mo nang mamatay. Maganda itong pinapangalagaan natin, pero not to the point naman, mga kapatid, na obsessed na tayo sa katawang ito dahil hindi naman talaga natin ito maiingatan na buhay. At pag kinuha nito ng Panginoon, papalitan niya ito ng mas maganda pa. The glorified body. Yung glorified body na bibili ng Panginoon. And I can't wait and hope for that body. Hindi na basta gusto-gusto ka nang mamatay. Pero nakaka-excite ito na yung katawan na bibili ng Panginoon. Hindi na kagaya nito na parating na kailangan ng maintenance. Isang kain lang ang malagpasan, nandun pa rin. 2 araw lang malimutan maligo, iba na. Iba na ako. Lalo na kung 1 week ang walang supplements. Hindi ka na mapakainin. Kailangan minimaintain ito, di ba? Ngayon kaya, susukuin. Lahat kaya, lalagyan ng tawas, lalagyan ng deodorant, kailangan sinisipin ko. Kailangan papakainin, kailangan paiinumin, pag hindi mo paiinom, sakit sa bato. Hindi ka na po na kakainin, magiging diabetic, para ating alagaan ng katawan na ito. Hindi kagaya ng parting na katawan. Okay? So, hindi lamang po na we were reconciled. We had an intimate relationship with the Father, and because of that relationship with the Father, we're joint heirs with Christ. Naging anak tayo ng Panginoon. Alam niyo po ba na even in discipline, the motive of God in our discipline is love. Kapag ang Kristiyano nakakaranas ng discipline, actually this is to restore believers. It is to restore us in what? To restore us in spirituality. Not only to restore us in spirituality, but also to what? To purity. Pag ang isang Kristiyano nakaka-experience ng chastisement, it is the love of God that motivated him to chastise that Christian. And the purpose is to restore us into purity and to restore us into spirituality. Yan ang sabi ng Hebrews chapter 12. Now, no chastening seemeth to be convenient at this time. Sabi ng book of Hebrews. No chastening at this present time seems to be convenient. But afterwards, it bringeth forth the fruit of righteousness to them who are exercised thereby. Sila na mga nasanay na sa ganyan, mga kapatid.
nasanay sa ganyang bagay, kapag sila ginachastise ng Panginoon, nag-yield ito ng fruit of righteousness. Di ba ang bata pag pinalo, after ng palo, nag-behave? Ganon din sa atin. Kala natin, bata lang ang malikot. Bata lang ang makulit. Ang Kristiyano, makulit din din siya. Right. Kapag tayo napapalo ng Panginoon, nag-behave tayo. It yielded forth the fruit of righteousness. Okay? So, another blessing, mga kapatid, verse 19. Ephesians chapter 2, verse 19. Aside from the access, we were united in God's kingdom according to Ephesians chapter 2, verse 19. Now therefore ye are no more strangers and foreigners, but fellow citizens with the saints and of the household of God. Fellow citizens are citizens in His kingdom. What else? We are members of His household. Yan ang nangyari sa atin. We became citizens of His kingdom. And we became members of His household. And not only that we are the household of God, we are also the temple. Verse 19. Now therefore, verse 21, in whom all the building fitly framed together groweth unto an holy temple in the Lord, in whom ye also are builded together for an habitation of God through the Spirit. Ano bang idea sa temple? To be the habitation or the permanent dwelling. Tayo po ang naging habitation ng Diyos through the Spirit. So, the Christians, we become the earthly habitation of God through the Holy Spirit in this world. At sa household, mga kapatid, we become members of His household, whether Jew or Gentile. And in His kingdom, we became what? Fellow citizens. Kaya nga wala nang pagkakaiba ang Jew or Gentile. If you are a Christian, pare-pareho tayong citizen. We belong to the same household of God. So God accepted us in His family. God accepted us as citizens in His kingdom. That is why there is no need for us to discriminate or not to accept anyone. Because God accepted all of us. Whether Jew or Gentile, whether bond or free, whether rich or poor, male or female, if you are a believer in Christ, you are accepted in God's kingdom. We became members of God's household. Meaning God accepted us. Therefore, there is no reason for us not to accept one another. Then sabi ni Paul sa Ephesians, I believe it's in the 3:21. Therefore, 5, verse yan, sabi na, be therefore kind one to another, forgiving one another, even as God, who, for Christ's sake, hath forgiven you. I believe it's in this same book. Because God accepted us, we should all be accepting one another. 4:32. Ephesians chapter 4 and verse 32. And be kind one to another, tender-hearted, forgiving one another, even as God for Christ's sake hath forgiven. So God accepted every one of us. God made us citizens of His kingdom. At mga kapatid, tayong lahat, kailangan po na patuloy na nagko-contribute for the expansion of the Lord's kingdom. Dahil ang plano ng Panginoon, up to now mga kapatid, ngayon, is the expansion of His kingdom. Mag-expand ang kanyang kingdom. Paano mag-expand? We keep on filling His kingdom with what? We keep on filling His kingdom with subjects. Ano bang meron sa kingdom? Di ba king and subjects? Ang sinasabing kingdom, merong hari at merong mga
subject sa kaharian. At paano magkakaroon ng subject sa kaharian? Kailangan maraming maligtas. Dahil sila lang ang makakapasok sa kaharian ng Diyos. Sila ang mapapabilang sa kaharian ng Diyos. Sila ang mga maliligtas. Pero paano sila maliligtas? Maliligtas ang tao at mapapabilang sa kaharian sa pamamagitan ng pangangaral ng Iglesia ng Panginoon. Kaya inatasan ng Panginoon ng kanyang Iglesia, go and preach the gospel to every creature, because through preaching of the gospel, doon naliligtas ang tao at napapabilang sa mga subjects ng kaharian ng Panginoon. Ngayon mga kapatid, sa kaligtasan ng isang tao, no? Sa bawat naliligtas, actually, meron 3 stages na nangyayari. At share ko lang ito, no? Ayan. Ito po yung 3 stages na nangyayari. In the Latin word, ang pagkakasabi po, notitia, ascensus, and fiducia. Tatlo yan. Ang sinasabi pong fiducia, yan na po yung point na isang tao naglagak na ng tiwala sa Panginoon para sa kanyang kaligtasan. Lahat ng naliligtas, mga kapatid, umaabot dito. Yan na yung complete reliance on Christ. Kasi sa totoo lang, marami sa mga nasyasyara natin, hanggang dito lang umaabot sa ascensus. Ano yung ascensus? Hindi na umasenso, hanggang na lang. Hindi na umabot sa fiducia. Ano yung ascensus? Nag-persuade lang. Nag-consent lang. Parang ganito yun eh. Nakakita ka ng isang magaling na tightrope walker. Tapos, nakikita niyo yung kanyang assistant, ikakarga niya sa balikat niya, papawid-bawid. So, pag pinapanood mo, tingin mo, pag ikaw ang sumakay sa kanya, kakayanin na rin? Oo naman, dala-dalawa nga kinakarga niya eh. Nakakapaglakad pa rin siya eh. Naibabay pa rin niya dun sa lubid eh. Siguro kung ako ang lalagay niya sa balikat niya, kaya niya rin yan. So ano yan? You are what? You are assenting. Kumbaga, you are mentally persuaded na kaya niya. Na-persuade ka na kaya niya. Pero paano kung tanungin ng isang tao? O nung mismong tightrope walker? Gusto mo? Sakay ka sa akin. Doon na magkakatanong. Dahil maaaring kumbinsido ka na kaya niya, pero personally, hindi mo ipagkakatiwala ang sarili. Parang wala kang tiwala. Right. Paano kung halimbawa, bangin na nasa napakalalim at may buhaya pa sa ilalim? At sa katabi nun, yung bunganga ng bulkan at paglalagay ng tightrope. At nakikita mo naman, kaya-kaya niya. Sasabihin niya sa'yo, ikaw naman. Ikaw naman nakakargahin ko. Papayag na. Maraming tao, mga kapatid, dito lang umaabot. Kumbinsido sila na kaya, pero hindi na ilalaga ang kanilang. Ang lahat ng naliligtas, mga kapatid, dito umaabot sa punto ng complete reliance. Panginoon, sa inyo ko na inilalaga ang aking tiwala para sa kaligtasan ng aking kaluluwa. Lahat ng nasa sa mga kapatid, umaabot dito. Pero, huwag po natin kalilimutan mga kapatid, no? Na bago makaabot ang tao dito sa fiducia, kailangan niyang maranasan ng dalawa. Kailangan niyang mapakinggan ito. Ano yung notisya mga kapatid? That is giving information. Walang maliligtas na walang informasyon. Sabi ng Bible, how can they believe on Him of whom they have not heard? So, kailangan merong magdala ng balita. Kaya pa, very self-explanatory na notisya, di ba? Notisya, notice.
Kailangan ipaalam sa taong balita na may tagapagligtas. Na ang nag-iisang tagapagligtas ay si Kristo, wala nang iba. He is the way, the truth, and the life. No man comes to the Father but by Him. Kailangan ihayag ang balita na yan. Huwag tayong expect na merong magtitiwala sa Panginoon na hindi naman nila naririnig ang tungkol sa Panginoon. Importante ang pananampalataya, pero ang pananampalataya kailangan merong object. Kailangan may content. Kailangan mong manampalataya. Saan? Kailangan mong magtiwala. Kanino? Kailangan mong magtiwala sa kaligtasan mo. Kaligtasan saan? Kaya meron pong pangangailangan na magturo ang mga Kristiyano kung sino ang tagapagligtas, bakit kailangan ng tagapagligtas, saan ililigtas. Hindi pwedeng may kaligtasan na walang panganib. Dahil ang kaligtasan para sa mga nasa panganib yan. So kailangan maintindihan na ipaunawa sa tao, na ipaalam sa kanila intellectually, maintindihan nila na sila'y napapahamak, merong panganib, kailangan nila ng tagapagligtas, at ang nag-iisang tagapagligtas ay ang Panginoong Jesucristo. Hanggang saan na lang ang role natin, mga kapatid? Hanggang dito lang. Notisya. Ipaalam natin ang tungkol sa Panginoon, ang tungkol sa kaligtasan. The people are hopeless, they needed a Savior, they are in danger, and that Christ is the only Savior. To the best of our ability, sikapin mo natin na ma-convince natin sila. Pero yung actual na tiwala, mga kapatid, yan ho ang hindi na natin makakawin. Banal na Espiritu na lamang po ang nakakaalam. Kaya huwag natin sasabihin na naligtas ko yan. Naligtas ko yan. 10 na save ko. 10 na save ko. Alam mo, yan isang bagay na tanging ang banal na Espiritu na lamang ang makakagawa. As witness, as church, ang role po natin, share ang balita that people are dying, people are hopeless, they are in danger, and that their only hope and their only Savior is the Lord Jesus Christ. We try to give them data, give them information. Let them know. Alam natin sa kanila ang mga detalye. Kung bakit sila napapahamak, bakit sinisigawan sila ng Ebanghelyo na magsisi at manampalataya. At tumingin sa Panginoon dahil walang ibang pwede makapagligtas dito. Pero yung tungkol, mga kapatid, sila ba'y tuluyan na magtitiwala sa Panginoon ng kanilang kaluluwa, ng kanilang kaligtasan sa Panginoon. Banal na Espiritu na lamang po ang makakagawa. Pero gawin po natin yung dalawa. Try to compel, convince people, and to give information to people. That way, we can expand God's kingdom by increasing the number of subjects through the preaching of the gospel. Kailangan po ang patuloy na maghayag ng Ebanghelyo ng simbahan. Yan isang dahilan kung bakit may simbahan para ihayo ang mabuting balita. Okay, tayo dito kayo. Tayo dito bukas sa ating kamara. Salamat po, Ama, sa kapahayagan ng salita. Salamat po, Ama, sa palaala, sa aming mga tungkulin, sa aming mga dapat gawin bilang mga miyembro, bilang iglesia. Nawa po, Ama, hindi ito madaig o matakpan naman ang aming mga kabalahan sa aming mga buhay, sa aming mga interes. Kundi naman na nabigyan namin naman ng tamang atensyon ang aming tungkulin bilang inyong mga anak, bilang inyong mga saksi sa na-resurrect na Panginoon. Tulungan niya kami naman na maging conscious sa tungkulin ito, Ama, sa gawain ito. At bigyan niya na kami naman ng talino, tapang, at ito'y sabihin at ipagalitan sa mga tao. Pagpalain niyo po, Ama, ang tuloy namin paglilingkod sa inyo. At naging sa pag-uwi, Ama, sa tanghaling ito, gagawin niyo ang bawat isa, kapagin ng payapa. At pinagin po, Ama, kapagin po, Ama, ng ligtas sa aming gawain ng hapon. At pinagin patuloy na mahayag, Ama, at may taas sa aming palagitan. At po, Ama, yung dalangin sa ngalan ng aming Panginoon Jesus. Amen.